Pagbati sa inyo mga minamahal naming tagapakinig ng bago nating channel na Sitio Pangil. Narito akong muli ang inyong lingkod, Jupiter Torres, upang sa araw na ito ay maghatid muli sa inyo ng isa na namang kwentong katatakutan na hango sa sulat na ipinadala sa atin ng ating letter sender for today. Itago na lang daw natin sa pangalang Lani. Ano nga ba ang nakakakilabot na karanasang nangyari sa kanya sa isang paanakan sa Masbate? Halina't pakinggan ang kanyang kwento. Magandang araw po sa inyong lahat mga tagapakinig ng bagong channel na ito, ang Sitio Pangil. Magandang araw din po sa team na bumubuo rito, lalong-lalo na po sa inyo, Sir Jupiter. Matagal na po akong silent listener sa iba niyo pang mga channel dito sa YouTube. At ngayon ay mukhang madadagdagan na naman po ang kaaadikan ko dahil dito sa Sitio Pangil. Ako nga po pala si Lani, 47 years old. Isang OFW po ngayon dito sa bansang Jordan. Gusto ko lang po sanang ibahagi sa inyo ang kwentong ito na bigla ko lang naalala noong isang araw habang nag-aayos ako ng mga gamit na dadalhin ko pa uwi dyan sa Pilipinas ngayon pong darating na Disyembre. Bigla ko po kasing nakita yung litrato ng panganay kong si Mandy na nadala ko pala nung una akong umalis ng bansa para magtrabaho dito sa abroad. Litrato niya yun nung bininyagan siya, isang buwan matapos ko siyang ipinanganak. Taong 1998, 25 taon na po ang nakalilipas. Magdadalawang taon pa lang po kaming nagsasama noon ng asawa kong si Joey nang malaman kong buntis na po ako sa panganay namin. Sir Jupiter, dalaga pa lang po ako ay masyad na po talaga akong lapitin ng mga hindi bang karaniwang nilalang. Kaya nang magbuntis ako ay alalang-alala ang mga magulang ko sa akin. Lalo't ng mga panahong yun po ay kasagsagan pa ng mga bali-balitang may gumagala raw na aswang sa lugar namin. Dahil po doon, maaga pa lang ay pinag-ipunan na talaga naming mag-asawa ang panganganak ko sa isang maganda-gandang paanakan sa bayan namin. Mas safe na malayo pa kami sa mga kababalagang nangyayari noon sa barangay namin. Although that time ay medyo civilized naman na po ang barangay namin dahil malapit lang naman kami sa pinaka-city. Matao naman po doon sa lugar namin kaya lang ay hindi naman talaga naiiwasan ang mga ganong usapin noon lalo na sa mga probinsya. Pebrero ng taong 1998, dapit hapon habang nakaupo ako sa may bintana ng salas namin at hinihintay ang pagdating ng asawa kong si Joey galing sa trabaho niya sa bayan bilang bisor sa isang supermarket. Bigla na lang pong humilab noon ang tiyan ko. Napakatindi ng kirot noon at talagang napabaluktot ang likod ko sa sakit. Aray! Manganganak na ho yata ako. Bigla tuloy na patakbo noon ang nanay ko na nagluluto ho ng hapunan namin sa kusina nang marinig niya akong dumaing. Nakita ni nanay na nakahawak na ako sa tiyan ko. Pero imbis na lapitan niya ho ako at tulungan niyang tumayo, ay nagtaka pa ho ako kasi bigla na lang siyang natulala dun sa harap ko. Nay, bakit ho kayo nakatulala dyan? Ang sakit na po ng tiyan ko, Nay. Pakitawagan na ho si Joey, please. Sinubukan ko pa pong kunin ulit noon ang atensyon ni nanay, pero talagang nakatulala lang ho siya doon sa may bintana.
Parang may sinisipat. Ay, malis ka dyan sa bintana, Lani. Bilisan mo. Sinigawan pa ho ako ng nanay maya-maya hanggang sa nagulat na lang ako. Kasi bigla na lang siyang may dinukot doon sa bulsa ng bestida niya tapos isinaboy niya yun sa may bintana. Tayas! Lumayas ka rito, walang hiya ka. Subukan mong kantiin ang anak ko't sisiguraduhin ko sa iyong magkakamatayan tayo. Iyaw pa po ni nanay noon na akala mo may kaaway siya. Wala naman ho akong nakitang tao sa labas pero may nahagip na papatakbong anino ang mata ko. Tinamaan nga po pala ako nung asin na isinaboy ni nanay sa bintana. Magrereklamo pa nga ho sana ako noon kaya lang ay hindi na ako nakapag-react nang bigla na lang akong higitin ni nanay patayo sa kinauupuan ko. Aray ko naman ho, nay dahan-dahan, pabuntis po ako. Bigla na lang po akong nilingon ni nanay tapos nginiwian niya ako sabay sabing, Gaga! Hindi ka pa manganganak, inaaswang ka kaya humihilab yan tiyan mo. Tambay ka kasi ng tambay dyan sa may bintana, napakatigas ng ulo mong bata ka. Sabi niya pa po, tapos ay nag-iiling niyang tinawag ang tatay kong noon po ay nagbabanyo. Tonyong! Tonyong, halika nga rito, bilisan mo. Magsaboy ka ng asin sa palibot ng bahay. Inaaswang na naman itong anak mo. Hindi na po nagdalawang salita pa si nanay dahil ilang segundo lang ang nakalipas ay nagtatakbo na si tatay palabas ng banyo at agad na sumunod sa utos nito. Medyo nakaramdam ho tuloy ako ng takot noon. Pero si nanay ay relax lang na sinamahan lang ako sa salas. Tama nga siyang hindi pa ako manganganak. Dahil bigla pong nawala ang paghilab ng tiyan ko nang magsimula ng magsaboy ni tatay ng asin sa palibot ng bahay namin. Naabutan pa nga po siya ni Joey kaya pati ang asawa ko nagtaka. Nako, Joey, masanay ka na. Bata pa lang yung asawa mo talagang lapitin na yan ng mga malignong aswang. Manang-mana yan sa lola niya nung araw. Palibhasa kamukha niya Yan po talaga ang sinasabi sa akin ni nanay simula pa lang nung bata ako. Kamukhang-kamukha ko raw po kasi si Lola, ang kanyang ina. Na hindi ko naman na po naabutan dahil sanggol pa lang daw ako nang magkasakit ito't sumakabilang buhay. Sabi ni nanay pati na rin ho ng iba pa naming kamag-anak magandang dalaga raw kasi talaga si Lola nung araw. Kung ikukumpara ko siya sa isang artista ngayon, masasabi ko pong kahawig niya si Christine Hermosa. Na hindi naman ho sa pagiging assuming pero marami ring nagsasabing medyo ka-look-alike ko rin. Animo raw po talagang Diyosa ang lola ko, kaya pansinin siya. Hindi lang ng mga normal na tao, kundi pati na rin ng iba pang nilalang na nananahan sa ibabaw at ilalim ng mundong ito. Nakuha ko ang pagiging mestiza ni Lola, Sir Jupiter. Nakuha ko rin ang magandang kulay ng mga mata niya na natural pong may pagka-grayish-brown. May lahi raw po kasing Espanyol ang angkan namin kaya ayun pati tuloy ako. Naging lapitin ng kababalaghan simula pa lang pagkabata ko. Isang linggo po makalipas ang insidenteng yun, talagang nag-labor na ako, Sir Jupiter. Mabuti na lang po't linggo noon at rest day ni Joey sa trabaho, kaya sabi ko, habang maaga pa, isugod niya na ako dun sa may paanakan. Kaya lang, Sir Jupiter, habang nasa biyahe kami at sakay ng inarkila naming tricycle, muli ko na namang naramdaman yung kakaibang paghilab ng tiyan ko na parang kulang na lang. Ay mabiyak sa kalahati ang bewang ko dahil sa sobrang tindi ng kirot.
Hindi naman po yun ganun kanina dahil po doon ay talagang napadaing ako ng malakas. Aray ko po, Joey! Pumutok na talaga ang panubigan ko. Ang sakit-sakit ng tiyan ko. Tumutulo na ang luha ko habang nagsusumbong ako sa asawa kong nang mga sandaling yun. Ay nagulat ako dahil may sinisipat din dun sa likuran namin. Joey, ano ba yung sinisilip mo? Ang sakit-sakit ng tiyan ko. Ayaw mo akong intindihin. Napansin ko naman pong wala sa sariling nilingon ako ng asawa ko. Nagbubutil-butil pa ang pawis niya at namumutla siyang sumagot. Sorry, mahal. Para kasi may sumusunod sa atin eh. Napangiwiho ako. Praning ka lang. Masyado mong iniisip yung sinasabi ni nanay eh. Tanghaling tapat pa lang. Sa tingin mo ba may mga aaswang sa akin ng ganitong oras? Nakaramdam ba po ako noon ng inis sa asawa ko kaya lang ay bigla hong nakisingit sa usapan namin yung driver ng tricycle na inarkila namin. Iha, totoo ang sinasabi ng asawa mo. Kanina pa may umaali-aligid na malaking ibon sa atin. Sinasabayan ang bilis ng andar nitong tricycle, tapos pilit na tumatapat dyan sa pwesto mo. Bigla na lang po akong natigilan, Sir Jupiter. Hindi na ako sumagot noon at ang ginawa ko na lang ay kumapit ako sa braso ng asawa ko habang umuusal ng dasal. Bigla ho akong natakot ng sobra para sa amin ng anak ko. Kaya kahit napakasakit ng nararamdaman ko noon, tiniis ko na lang hanggang sa makarating na kami sa wakas, sa paanakan. Pagdating pa lang ho namin doon, nagulat na lang ako dahil sinalubong kaagad kami ng isang midwife. Medyo matanda na ho at natatandaan kong nagpakilala sa amin noon bilang Melba. Mabilis ho ang kilos niya. Kulang na nga lang po ay higitin niya kami ni Joey para lang mabilis kaming makapasok doon sa pinaka-delivery room ng clinic. Isarado mo yung bintana, bilis! Bigla niyang inutusan si Joey. Ito naman pong asawa ko, siguro dahil na rin sa pinaghalong nerbiyos dahil manganganak na ako at takot dahil dun sa malaking ibon na sumusunod sa amin kanina, para pong tuod at hindi agad naintindihan ang utos ni Ate Melba. So inulit-ulit nito yung sinabi niya kaya lang nung lalapit na si Joey sa may bintana na nahaharangan ng mga grills at sliding glass windows, nagulat po siya nung biglang may sumulpot na matandang babae sa harap niya. Talagang nagulat kami noon, Sir Jupiter. Hindi kasi namin alam kung saan galing yung matandang yun na kung makatitig ho sa amin talagang nanlilisik ang mga mata niya. Pailalim ho siyang tumingin. Akala mo'y ang laki ng galit niya sa amin pero nakangisi naman ho siya. Maputi ho ang mahaba niyang buhok, Sir Jupiter. Kulubot na po ang balat pero buong buo ho yung mga ngipin niya na para hong alagang-alaga ng dentista. Takot na takot ho ako noon at alam kong ganun din ang asawa ko, Sir Jupiter. Talagang nabigla ho yata noon si Joey dahil hindi talaga siya makapag-react ng maayos sa mga kababalaghang nararanasan niya ng mga sandaling yun. Manila boy kasi ang asawa kong yun, Sir Jupiter. Medyo may kaya pa sa buhay ang kinalakihang pamilya. Kaya hindi siya sanay sa mga ganung paniniwala. Gulat na gulat nga po siya nang maya-maya ay nakita niyang si Ate Melba na ang lumapit dun sa may bintana at sumita dun sa matanda. Hoy, umalis ka dyan, hindi ka imbitado rito. Hindi ka kailangan dito, layas. Lumayas ka, kundi ipasusunog ko bahay mo. Binantaan bigla ni Ate Melba yung matanda. Kitang-kita ho namin na mula sa pagkakatitig sa akin ng matanda,
ay bigla na lang nitong inilipat ang tingin niya sa midwife na si Ate Melba. Bigla pong nawala ang ngisi sa labi nito at napalitan yun ng pagtatagis ng bagang. Halatang galit na galit ho ito kay Ate Melba. Pero imbis ho na matakot ang attending midwife ko ay pinagsarhan na lang po ng bintana yung matanda. Pagkatapos ho nun, binalingan niya na ako at pinahiga na dun sa delivery bed. Nagsimula ho akong paanakin ni Ate Melba at nung isa pang midwife na kasama niya. Pero habang nanganganak ako noon, Sir Jupiter, ang kwento sa akin ni Joey ay may kumakalampag ho sa bintana ng paanakan. Para daw pong may gustong makapasok doon. Panay din daw po ang ngiyaw ng mga pusa sa labas. Napakaraming pusa, Sir Jupiter. Nasabi pa raw ng mga nakakakita sa labas, mahigit daw yata sa 10 ang nakapalibot dun sa ibaba ng bintana ng delivery room. Hindi ko naman na ho napapansin yun dahil parang half awake na lang ako ng mga sandaling yun. Sobrang sakit po kasi talagang manganak. Tapos manugo pa yung delivery ko, kaya talagang hilong-hilo na ako noon. Pinipilit ko lang po talagang magpakatatag ng mga sandaling yun para kay baby. Tapos Sir Jupiter, sabi pa sa akin ni Joey, lumabas pa raw po noon si Ate Melba dahil nakita nilang may isang pusa na nagtangkang dumaan dun sa may kisame ng klinik para lang makapasok siya sa loob. Kaya hindi raw po talaga magawa ng asawa ko na umalis sa tabi ko. Nandoon lang siya habang nanganganak ako kahit na medyo nahihilo raw siya. Habang pinanonood na lumabas mula sa akin ang anak namin. Yun na raw po ang pinakanakakatakot na karanasan niya sa buong buhay niya, Sir Jupiter. Parang nga raw pong ayaw niya nang sundan pa ang anak namin pagkatapos noon dahil sa takot na maranasan ulit namin ang ganung pangyayari. Matapos po yata ang 1.5 oras, Sir Jupiter, sa wakas ay nailabas ko rin ng ligtas ang anak ko. Hindi ko na ho gaanong matandaan ang iba pang nangyari dahil nawalan ako ng malay pagkatapos kong manganak. Pero ang sabi sa akin ni Joey ay lalo raw lumakas noon ang mga kalampagan sa labas noong malapit nang lumabas ang anak namin. Ang paliwanag naman ni nanay, sa totoo lang daw kasi ay mas nababanguhan ang mga aswang sa mga bagong silang na sanggol kaysa sa mga sanggol na nasa loob pa ng sinapupunan ng ina. Kaya ang mga aswang daw po habang nakakaamoy ng ganon, parang nababaliw. Parang nawawala sila sa sarili dahil ang utak nila hindi na nakakapag-isip ng tama. Para bang yung matinding kalamna ng sikmura nila ang nagpapatakbo sa katawan nila. Tumigil lang daw po ang mga ito nang marinig nila ang unang uha ng anak ko. Nang sabi naman po ni nanay, ay mabisa raw talagang pantaboy sa kahit na anong masasamang elemento, enerhiya o nilalang na nasa paligid mo. Ganun daw po kasi kaepektibong panangga ang uha o iyak ng sanggol dahil sa pagiging inosente nito at pagiging malinis pa ng konsensya. 2 oras din daw po ang nakalipas noon bago ako muling nagising mula sa pagkakatulog ko. Doon ko palang unang nasilayan ang mukha ng anak ko, Sir Jupiter. At hindi ko talaga napigilang maiyak nang makita ko siya. Akala ko po pagkatapos kong manganak okay na ang lahat. Akala ko ho lulubayan na kami ng aswang. Kako pa nga, ganun naman ang nangyayari sa mga pelikula at comics noon kaya inaaya ko na po kaagad si Joey noon na umuwi kami kinabukasan. Hindi pa pwede,
Yun po ang sagot sa amin ni Ate Melba. Masyado pang delikado. Gusto niyo bang mapahamak kayo mag-ina? Bakit naman po? Nakapanganak naman na ho ako, Ate Melba. Wala na rin naman daw pong umaaligid sa labas. Gusto ko na po talagang umuwi eh. Pero nagpupumilit pa rin ako. Natatakot na kasi ako noon, Sir Jupiter. Pakiramdam ko anumang oras ay mapapasok kami ng aswang dun sa klinik. At least po sa amin, maraming magbabantay sa amin. Hindi ka pa nga pwedeng lumabas, Lani. Sariwa pa yung sugat mo sa itong pusod ng anak mo. Aba, akala mo ba'y ganun lang kabilis sumuko ang aswang? Lalo na yung mga uri ng aswang na sumusunod sa inyo. Abay, daig pa ng mga yan ang patay gutom. Bangkay nga nagagawang pagtiyagaan ng mga yan, may maipanglaman lang sa tiyan nila eh. Sa sinabing yun ni Ate Melba, Sir Jupiter, talagang nagtayuan ho ang mga balahibo ko. Doon na ho ako tumahimik. Takot ho ako eh. Lalo na nung kinagabihan ng araw na yun ay nagulat na lang ho kami nang biglang nagsisigaw si Ate Melba habang nasa labas siya ng klinik. Joey! Isarado mo yung kwarto, bilis! Sa pagkakataong yun ho ay mabilis na ang naging kilos ni Joey, Sir Jupiter. Isinara niya na agad yung pintuan ng kwartong pinaglipatan namin galing delivery room. Dinig na dinig po namin mula dun sa loob na merong pinaalis sina Ate Melba. May nagsabi pa nga po na napakatapang daw nun dahil namamasok na sila kahit hindi sila imbitado. Sabi kasi ni nanay ay bawal daw talaga yun sa batas ng mga aswang. Mahigpit daw na rule sa kanila na hindi sila pwedeng pumasok sa bahay o property ng mga tao kung hindi naman sila inimbitahan. Talagang nanginginig ako sa takot noon, Sir Jupiter. Hindi lang para sa sarili ko, kundi lalong-lalo na sa anak kong si Mandy. Halos ayaw ko nga po siyang bitiwan noon kahit na mangalay pa ako sa kakakarga sa kanya. Doon ko na pagtantong ganun pala talaga kapag naging nanay ka na. Automatic, magkakaroon ka ng instinct na protektahan ng anak mo kahit gaano pa kahina ang pakiramdam mo. Mabuti na lang, Sir Jupiter, hindi po kami tuluyang nagawang pasukin ng aswang noon. Dumating kasi sina nanay at tatay kasama yung ninong kong sundalo. Si Ninong Efren na kababata ho ng tatay ko. May dala ho itong baril at ayon po sa kwento ni nanay, meron daw po kasi itong anting-anting. Kaya nang makita siya ng mga aswang ay agad silang nagtakbuhan palayo. Wala pa man itong ginagawa sa kanila. Si Ninong Efren ho ang nagdala sa amin pauwi ng bahay. Tapos may iniabot po siya kay nanay noon na isang maliit na bagay na nakabalot sa puting tela. Palagi yung sinisiksik ni nanay sa damit ng baby ko. Ewan ko po kung ano yun. Hindi naman na ako nagtanong pa noon basta sabi ni nanay, pangontra daw yun laban sa masasamang elemento. Kaya hinayaan ko na lang sila at sumunod ako sa lahat ng bilin sa akin para sa ikabubuti ng lagay ng anak ko. Tatlong taon na ho bago ulit namin nasundan si Mandy, Sir Jupiter. Pero sa pagkakataong yun ho, sa Maynila na ako nanganak dahil yun ang gusto ni Joey. Hindi naman ako naulit yung karanasan namin sa paanakan noon sa Masbate. Salamat po sa pagpili ng kwentong ito para basahin dito sa bago ninyong channel, Sir Jupiter. At kung sakali man po, sana magustuhan po ninyo ito. Thank you so much po in advance, Sitio Pangil.
More power po. And God bless us all.